So, eto na nga mga sangkay, may lumabas na pong balita tungkol po sa Pilipinas at China dahil po sa nangyayaring matinding hagupit ng COVID doon sa China. Naglabas na po ng impormasyon o statement ang Pilipinas kung anong ang gagawin sa mga pumapasok na mula po sa China. So ito po yung aalamin natin ngayon kung ano ba, hindi na ba sila papapasukin sa Pilipinas kung sila ay nanggaling sa China. Yan po yung aalamin natin ngayon. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang ating video. Ito po mismong napapanood nyo para marami sa mga kababayan po natin ang makakita. Okay, so ito na mga sangkay. Sa walang pagtatagal, umpisahan na po natin ito. Tara! So alam ko, busy po ang lahat ngayon sa paghahanda para po sa pagsalubong ng bagong taon. Pero nais ko munang paalalahanan ng iba na mag-iingat po ha. Bawal po ang paputok at bukod dyan mga sangkay, isa sa concern ko dito ay yung kalat ng basura. Okay? Tama na po yung pagiging dugyot, yung pagiging makalat sa paligid. Okay? Okay lang naman mag-party. Basta huwag kalilimutan na maging malinis po sa kapaligiran. Okay, huwag naman po natin hayaan na ang kalat kasi yearly na lang ganito mga sangkay eksena sa Pilipinas. Kapag po may New Year asalubong ng bagong taon, dun po nakikita yung tambak na basura. So huwag ganon, huwag pong ganon. Isama po natin yan sa ano, New Year's resolution. Na simula ngayon, hindi na ako magkakalat ng basura. Di ba? Ang tawag dyan sa amin sa waray, mga asmog. Ang mga asmog na da. Tapusin nyo na yan. Wag na kayong dugyot. Okay? So ito, pag-usapan po natin itong tungkol po sa China. Dahil nga po, naku, patindi ng patindi po ang sitwasyon sa kanila eh. Ito yung balita. Mula po sa Pilipinas. Philippines looking at strict travel measures for travelers from China. Ibig sabihin, ang Pilipinas umano ay tinitingnan na ang pag-i-impose ng isang mas mahigpit na ano na mga requirements sa mga pumapasok mula po sa China. So ang tanong, papapasukin ba sila sa Pilipinas kung galing sila sa China? Dahil nga po matindi po yung kalagayan doon sa kanila eh. Naalala ko tuloy mga sangkay nung first wave, no? Kung saan ang China noon ang nakaranas ng unang wave. Siyempre, galing po sa kanila eh. So, ang Pilipinas noon, 2020, ay nagtatalo-talo na. Ano ba? Hindi po sila papapasukin o papapasukin pa. Yung iba namang naaawa, sabi nila, hindi, papasukin yan. Karoon naman tayo ng habag. Yung iba naman, hindi, dapat hindi sila mapasukin. Kasi pag nakapasok sila dito, magkakalat sila. Yun po yung komento ng iba. So ito, sabi po dito, the Philippine government, yan o, ang Philippine government umano ay mag-i-impose ng strictong travel requirements sa mga bisita galing po sa China. Okay? Which is dismantling its zero COVID policies. As the Asian superpower is still dealing with increasing COVID cases. Ayon po ito kay Transportation Secretary Jaime Bautista. Okay? So, ayun nga po, until na, wala pa rin pong nilalabas kung ano po, magiging stricto na ba ang Pilipinas tungkol po sa mga pumapasok sa China. Dahil alam ko ngayon, busy po ang lahat sa ano, sa tawag dito, paghahanda. Sana naman po makatikim tayo ng salad sa mga tahanan nyo. No? May mga salad dyan, lechon. Ako, yung mga high blood dyan, ingat-ingat po sa lechon. Okay? At saka, ang pinakamahalaga sa lahat sa pagsalubong ng bagong taon, pananalangin, ang pagpasasalamat sa ating Panginoon. Kasi
lahat ng bagay na mayroon tayo at kung bakit natin nalampasan ang taong 2022 dahil po yun sa Kanya. Okay? So, ito. Balik tayo. In an interview with reporters on the sidelines of an event in Pasay, sabi daw po ni Bautista, ang bansa natin should be very cautious in accepting inbound travelers from China. So, ang tanong dito, ano ba? Papasukin pa ba sila o kailangan lang nila na, kagaya dati mga sangay, ang ginagawa noon, paggaling sa ibang bansa, kailangan pa nilang magpa-test. At bukod sa testing, nag-ano pa sila, nagka-quarantine pa. Ano ba? Gagawin ba ulit natin to ngayon sa Pilipinas sa mga pumapasok from China? As to what strict measures should be imposed on travelers from China, ayon daw po ito sa the transportation chief is proposing. So itong pinopropose niya na magkaroon po ng RT-PCR testing upon arrival. So yun na, yung mga papasok, magpapaswab. Kapag positive, imatik, itatago muna siya. Okay? Sa Hong Kong daw po, in Hong Kong, they are now open but need RT-PCR test. We can also do that, sabi po ni Bautista. Okay? Kung sa Hong Kong daw po, open sila, pero lahat ng pumapasok, hindi ko alam kung sa China lang, pero siguro lahat po ito, lahat daw po ng pumapasok, nagpapa-RT-PCR test. We will look at what other countries are doing. Other Asian countries are also cautious in accepting Chinese visitors. Ayon po ito kay Bautista. Sa ibang bansa daw, ganito open sila sa China, pero kailangan nila magpa-test kung papasok sila. So, iba, mga sangkay, parang mas matindi po ata itong nangyayari ngayon doon sa China kaysa po nung unang wave. Kaya nga lang, syempre, nung unang wave, medyo lahat po ay takot nung panahon na yun kasi nga po, bagong-bago sa pandinig na atin . Di ba? Sinabing, uy, may pandemic tayo. Takot po ang marami. Wala po halos lumalabas ng bahay. Kahit ako noon, sa sobrang takot ko, nilagnat na ako. Nagkaroon po ng anxiety attack kasi feeling ko, mayroon na rin ako. Ganun po nung unang wave. Pero ngayon, mga sangkay, hindi extreme yung takot natin. Pero mas matindi umano ang nararanasan ngayon ng China sa kanilang bansa kaysa ata sa unang wave. No? So, ayun po. Ano pong opinion nyo, mga sangkay? Kayo naman ang tatanungin ko. Kayo ba ay pabor na magpa-RT-PCR test ang mga papasok from China? O totally, wala munang papapasukin mula po sa China? I-comment lamang po sa ibaba. Ako na po ay magpapaalam. Hanggang sa muli. This is me, Sangkay Janjan. At Happy New Year po sa lahat ng mga solid sangkay at sa lahat po ng ating mga kababayan. Okay? God bless everyone.